Padre Garcia. Mga Manoy, isang magandang umaga sa inyo. So ngayon, nandito po tayo sa Lipa City, Batangas. Pauwi muna tayo ng Bicol. Antabayanan nyo po kami kung ilang oras po namin tatakbuhin papunta, para ma-update din po namin kayo kung ano po yung mga kailangan nyo sa border para makapasok po kayo ng Bicol Province. So ayun mga Kamanoy, abangan nyo kami para ilalagay ko sa description natin kung mga kailangan nyo para makauwi kayo at makita natin ang mga pamilya natin. Okay mga Manoy. Sa ngayon mga Manoy, nandito pa lang tayo sa Padre Garcia, Batangas. Okay, ano po kami, Batangas Racing Circuit. Ayan na po, nasa boundary na tayo ng Sariaya, Quezon at Batangas, bandang alas 8 po ng umaga. Ay mga Kamanoy, oh, pauwi kami ng Bicol mga Kamanoy, oh. Ayan ang karga namin mga Kamanoy. Dami. Mga Manoy, kung makikita nyo dito yung ano ng truck, mababagal na kasi sobrang tarik talaga dito, kaya yung ano nila, mababagal na yung takbo nila kasi sobrang pahod to. Ito po ang atimunan mga Kamanoy. Nakikita ko na po, nakikita ko na mga Kamanoy. Nasa Calawag na kami. So change court muna kami ng aking misis. Ay ka naman dyan. Okay, good. Bound to Bicol na po ulit kami. Oh, what's up mga Kamanoy? Nasa Calawag na po kami. Tuloy na ang aming biyahe. Yan yung mga kasama ngayon, no? Bangisang driver natin, no? Okay. Ang Lagunoy po sa partido. Ay, go po ako. Okay, tabi. Thank you. Okay. Ano po ang taipuhan may para sa ano po? Ano po ito? Gawa po second vaccination na po, kaya fully vaccinated. Antigen mo po girana. Okay po. Okay, salamat. Kahit fully vaccinated ka na, antigen pa rin daw. Oh, kasi ni-require kasi ng IATF, gawa ng kahit vaccinated ka na, nagkaka-COVID pa rin. So, kailangan talaga para sa confirmation. Profiling tayo lahat. Baba kita? Dati bata pa kami, no? Na tauyo, kumbaga sa Bicol, kaso sira na eh. 4, mag-alas 5, nandito pa lang kami sa Sipokot proper. Ayun na nga mga Kamanoy, nandito lang kami sa isolation area dito sa barangay namin sa Lagunoy, Camarinesor, para po mag-conduct ng test para makita na po natin kung negative po tayo or positive. Ito po yung isa sa mga requirements nyo pag papunta po kayo sa mga probinsya nyo. Ayan po sila, ayan po yung aming dito sa Lagunoy. Dito po ikakandak yung antigen swab test.